Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Daniel Maramba Boulevard ng Lingayen, Pangasinan, Philippines. Papasyal po tayo later dito mga kababayan ko. At meron po tayong drone shot syempre. At syempre para po makita po natin ang itsura ng development natin dito sa Lingayen mismo. Actually ito pa po yung noon pa po ito. Matagal na po ito dinidevelop. At syempre binibigyan ng marami pang puno. Pero matagal na po ito. Halos kaedad na po natin itong mga punong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please subscribe to our channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Para sa atin po ito mga kababayan ko. At to my always, pray always to our Lord Jesus Christ. He is our King of all kings. Thank you very much. God bless everyone.